Hi mga simple, welcome to my channel. For today's vlog, ito po gagawa po tayo ng simpleng macaroni salad. So ito po ang ating mga ingredients: pipino, carrots, pineapple tidbits, sliced ham, condensed milk, raisins o pasas, mansanas, cheese, mayonnaise, at macaroni. Ang complete details po ng ating mga ingredients ay ilalagay ko po sa description box. So ito po, start na po tayong mag-mix. Ito na po mga kasimple ang ating simpleng macaroni salad. Ayan. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and please subscribe po. Ayan. Maraming salamat po. God bless.